ingay, sounds. Wala makasira nito. Backlight. Papalitan natin ng buong set ng backlight. Yun yung model. Bali, wala pang nakakapagbukas nito. Ayan. Intact pa yung seal. Sisirain na natin. Ang gumagana. Ganun liliwanag ka rin. Opo, bubugaya yun. Yeah. Nakonect po yan sa wifi nyo bro? Opo, kabit niya naman. Sa likod po siya. Sa cable na ka ano yan. Sa adjust ka. Yung cable niya po.